Good morning guys. Araw ng Monday. Work tayo. Work tayo. Monday na naman. Ayan, mag-work tayo. Na tayo sa nag-book ako ng bus. So 8:33 till 8:50. Kaya madali na. Dalian na natin. Baka nandoon na. Pero tumatawag naman siya, guys. Kaya okay lang. Tumatawag naman yung pag nandun na sa sa stasyon. Sa bus halty. Good morning, guys. Good morning. Medyo malamig. Malamig, guys. Parang tayo ng bus. Saripid ko ng lola yun. So guys, after natin yung bus. Ayun guys, papunta na tayo sa atin. Ayun, papunta na tayo. Wala kami. Nandito na tayo sa Winsor XL. Ayan, malamig siya guys. Kasi malapit na mga 4. Ay, ano tayo? Maglakad na. Ayan na. Hello. Ayan. Dumating na yung aking boss. Pasok. Here we are. Bunso. Siya guys. Dito na. Pauwi na tayo. Punta muna ako ng Harman. Ayan, nandito na tayo sa Mining Simpson again. Ayan tayo ng bus. Kaibigan ko, inilab ako namin guys. Marami akong pinto. So, alam mo bakit. Gala-gala.